Samtang mag-igsunan, nag-igsulti si Eliseo sa hari o sa kapitan. Glory to God. Uma sa ingon, yanong orasa, dito sa dekado sa Samaria, ang usa ka gantang na rina ibaligyan na naman usa ka plata. Usa daw? Usa ka gantang na harina. Harina, sa mga mong nilang nila sa una. Mag-bake sila, ang pagkaon. And barley. Usa lang ka plata, siguro, ang isa ka gantang, ilang kilo na kapat. Ha? Doon po, na karoon, palikunan din mo siya o utang ka lang 10 pesos, 400. Barato, mahal. Ilang kilo ka ron, 50, bukas. Nagkaroon kung 10 pesos na ang presyo. Unahin mo ng kapitan, imposible. Bisa pag-agriyan sa Ginoo ang langit. Imposible ka lang may tamo na try to imagine. How we provoke God? Pero pag ikaw Ginoo, magkahimu ka ni, kabalaga ka, at terus mo rin makaisulat. Sa panyanan mismo, sa lugar sa Pilipano. Grabe katambok. Grabe katambok yung mais mo niya. Anagula kayo. Ingon siya. Bisa pagbagyuhan sa Ginoo. Bisa pagbagyuhan sa Ginoo. Dili na yung kapugong ani ang mais. Kaya muna-una niya, ang mismo na. Muna yung sila na mag-isunan, na yung magkatisuntay na, ano kung sa isunan, magkatug-tug siya, actually mag-isunan. Ayaw tulayan Ginoo. Amen? Don't use the name of God. Eh sabi sa pagpagiwan sa Ginoo, dili na yung mapugnan yung akong kamaisan. Pagkamong mapag-isunan, kanawin ka ko, halimutan kasi magkamong ng isang kapulan. Kaya dili mamunbagyo, di mula na mag-isunan, pag so happy mag-isunan, o dinayong ulan, pero kinsa may pagbuot sa Ginoo, kung naay buhawi, mamaapin ka po sa ikunahan. Pagkamong mag-isunan, ang iyang mga kamisan, asa ng ikaw na nabutan. No! Ang logic na mag-isunan, kung iwakan niyo sa Lord na sabot na. Magkagintay ka niyo. Aman kung imong lambinon si God. Hallelujah! Lambinon mo si God! Lord, I love you, God! Oh, the word of God. Amen? Ang pulong sa Ginoo ng kaigsunan, mo'y mo direct nato sa promise ni God. The more you declare the word, the more you confess the word. And then the word begin to manifest. And it shall come to pass according to your faith, according to your declaration. Amen. Remind si God, there is no good things that God withhold for those who walk upright. Psalm 84 verse 2. There is no good thing. Say with me, good thing. Kung sa may mga good thing ay mong ginisahan, Pastor, gusto kong mag-promote. Pastor, gusto kong naay nindot mahalong na iPhone. Pastor, gusto ko buutan o gwapa o gwapo na mapangasawa. Sa pa, that is good thing. Kaya ba, yung good and perfect gift is coming from God. Good and perfect gift. Naapay good, napaging perfect gift. Amen? Kisa'y gusto good and perfect ayun. Kaysa tribuok, si Mana, hastang bisiya. Hallelujah. Iksoon, suura, yun, silo. Namin na mo, yung mag-iksunan, tungod kay diniklara di sa alaga na upa na yun. The same hour, karon. Wow! Pwede din ang watong sa Ginoo na ito, upa na yun. Karon naglipong ka. Pero di ay upa, nalagyan. Doon ay tayo mag-iksunan nga, tayo mag-iksunan na ito. Like for example, within 1 year, na individual, ang natuloy mag-iksunan, doon ay nagkalimuling nag-challenge nito, trials nito. Apan sa tuloy mag-iksunan, nga dito ang
mula sa first level, second level, third level, fourth level. O muli na dito na sa tumoy, ayaw na siya punta. Kaya sayang na yung mga sakripisyo nila. We explain na po niya another 1 year. But try to imagine sa mga Israelites, instead of 11 days of travel going to the promised land, but why is it took around 40 years? Instead of days, but it was come 2 years. Ano man? Sunod alaw na naiunta ko. May after ko magpilang ka mga dekada. Ano man kay ang mga katawan sa Israel mga igsunan, dili anak ka sensitibo, tungkol kay dili pa nila isuot ilang alaman sa Diyos si Moses. Instead na mag-isuot sila kang Moses, si Moses ay mapipitig pasulong. Ikaw mga Moses, kabayo naman ang kahintang na mo sa ito. Parang isbig nito, trabaho ni Kalanaw, basta kahit ako ng Kalanaw. Una'y problema mga igsunan, hallelujah. Di una-una nila, makamuli lang ni. Ang ginipay sa tao, ang ilang tiyan. Praise si God, di pa Diyos ninyo ang ilang tiyan. Hallelujah. Tawag kay sunan mo ang breakthrough. Nabawag pa sa titingwa sa ating tiyan. Ang breakthrough mag-eksunan. Nabawag ka sa Ginoo, sa abundansya, kalipan mag-eksunan, na wala'y imong pulong ay kasulto. Ginawa kong siyang promise lang. Ang promise na mag-eksunan, nag-iatang sa Diyos nila. Kaya na Bible, tagulong na nangayuta. Bisan pag kung sa naglasing ang pili mo itanong dito. Kung ang imong normal na pili, like for example, mag-eksunan kamatis. Ang regular na nagtuto sa kumito, pag-eksunan mo tatalang anak na nagapor, murang June, kapag maksa, kailangan ng June. Kapag kumatanong mo na dito, sa promise na, isuang supernatural ang tubo ka na. Amen? Ang tanong ni mga 100 pesos, dito sa imong promise lang, nakabrit ko na ka, tanan niya imong itanong, i-multiply na sa Ginoo ang Ginoo. Amen? Hanggang sa panahon, maabot ka sa imong promise lang. Hallelujah! Nahabit na nimo ang pagkamanginatagod. Nahabit na nimo ang pagkamabiabihon. Nahabit na nimo ang pagkamakasamamatod. Nahabit na nimo ang pagkabuutan ng pagkamahain. Philippians chapter verse 5, may your attitude should be like as Christ. Amen.